Hello po, paano po kapag yung ate ko po sa ibang bansa, Mexico, ang mag-sponsor ng travel namin pa Hong Kong. Pero wala po siyang trabaho doon. Bali yung asawa niya po magfa-fund. Paano po yung affidavit of support nun? At pwede po ba na kami po ang gumawa ng affidavit at magpa-notary dito sa Pilipinas? Hello everyone! Welcome back to Roots Travel Visa Assistance. So sa video po na ito, sasagutin po natin yung question ng kababayan po natin. So bali po, ang mag-sponsor po sa kanila ay asawa ng ate niya. So paano daw ba yung affidavit of support nun? So ang dapat po nakukuha or mag-process ng affidavit of support ay yung sponsor po talaga natin. So meaning, yung asawa po ng ate mo ang dapat na mag-process or kumuha ng affidavit of support doon po sa country of destination, or kung hindi possible dahil nasa ibang bansa sila and yung destination nyo ay Hong Kong, so doon po mag-process sa Philippine Embassy sa Mexico. Doon niya po ipa-authenticate sa Philippine Consulate or Philippine Embassy sa Mexico and then ipadala po sa inyo. So again, yung sponsor po ang dapat na mag-process nito, hindi po tayo na passenger ang mag-process sa Pilipinas. Kasi sa affidavit of support, ang sponsor po ay kailangan pumirma sa affidavit na yon. So, kung magpa-authenticate sa Philippine Consulate, doon po yun siya pipirmahan sa Philippine Consulate mismo ng sponsor natin. So, sila po talaga ang dapat na mag-process nito. Hindi po pwedeng tayo na passenger ang magpa-process ng affidavit of support. So sa mga wala pong idea kung saan ba talaga makukuha itong affidavit of support and guarantee, so ang nire-required po talaga ng immigration, ang affidavit of support and guarantee ay dapat authenticated sa Philippine Consulate or Philippine Embassy sa country of destination. So meaning, yung sponsor niyo po ay dapat mag-contact doon sa Philippine Embassy and mag-ask sila about sa affidavit of support, kasi usually meron po silang sariling form ng affidavit of support na kailangan i-fill up ng sponsor and pirmahan and para ma-authenticate doon sa Philippine Embassy. So once nakapag yung sponsor ay mag-contact sa Philippine Embassy or Philippine Consulate, sila na po yung magbibigay ng instructions and list of requirements na dapat i-prepare para ma-authenticate yung affidavit of support. So ngayon, what if kapag yung sponsor ay nasa Pilipinas? So ang gagawin lang po ay magpagawa ng affidavit of support and guarantee sa lawyer and ipa-notarize. Kasi nasa Pilipinas naman na sila. Yun po yung tatanggapin ng immigration. Pero kapag nasa ibang bansa ang sponsor, kailangan authenticated po ang affidavit of support sa Philippine Embassy or Philippine Consulate. And ang magpa-process po nito ay ang sponsor po dapat, dahil kailangan po yung pirma nila. So, ipapakita ko po sa inyo yung sample form ng affidavit of support and guarantee. So, eto po siya. Sa first po, kailangan yung personal details ng sponsor. So, for example, ako, sponsoran ko yung kapatid ko na mag-travel dito sa Germany. So, dito sa I, and then pangalan ko, Hanilit Trudes, a Philippine citizen of legal age and presently residing at blah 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 Germany, dahil nandito ako nakatira sa Germany after having been duly sworn to in accordance with law, do hereby depose and say I am gainfully employed or engaged in business with the following. So dito, sponsor details. So dahil ako ang sponsor, dito ilalagay ko yung details ko, yung passport number ko, expiry ng passport, ID number, mobile number, and employment details, yung source of income ko, ano ba yung occupation ko. And then, yung occupation, for example, self-employed, and then yung pangalan ng business, or kung kayo naman ay employed, yung sponsor niyo ay employed, then ilalagay dito yung company name, and then yung address,
yung telephone number, and yung monthly salary or monthly income. Dapat nakalagay po dyan. And then next po, I am sponsoring the visit of yung pangalan ng i-sponsoran natin. So since yung i-sponsoran ko ay yung kapatid ko, ilalagay ko dito yung pangalan niya, a Filipino citizen of legal age with Philippine passport bearing number. So yung passport number, hereinafter referred as the subject, who is my, yung relationship nyo ng sponsor at yung ini-sponsoran. So, for example, dahil kapatid ko yung i-sponsoran ko, my brother or sister, to, saan yung destination? To Germany, for example. And then next, I guarantee that I shall provide all financial support to pay for the food, accommodations, and travel, including airfare for return to the Philippines, medication and hospitalization, and other expenses. So dito po nakalagay kung ano yung issue-shoulder ng sponsor. And then next, I guarantee that the subject shall not in any way or manner whatsoever be a public burden or ward in Germany or any country en route from or to the Philippines. So, bali yung sponsor dito ay nagpa-promise na talagang siya yung gagastos, and at the same time na yung ini-sponsoran niya ay hindi talaga parang burden sa country. Walang gagawing hindi maganda sa destination. And then, dito sa baba, kailangan ng pirma ng sponsor. Kaya naman, talagang ang sponsor po ang dapat na mag-process po nito. Pirma nila, and then details nila, and details ng ini-sponsoran. And then dito po sa subscribed and sworn, dito po na area, ang mag-fill up po nito ay yung authority na like yung Philippine Embassy. Kapag ipa-authenticate po natin, sila po yung mag-fill up po dito, kanilang pirma, and then meron pong mga tatak. And for example naman, kung sa Philippines, ang sponsor, and then ipa-notary na lang. So dito yung notary, yung public notary po yung mag-fill up dito na area. So madalas po kapag i-authenticate po ito ng Philippine Embassy, meron pong mga naka-attach na other requirements. So for example na lang po kung nandito po sa Germany yung sponsor, so ito po yung requirements na kapag magpapa-authenticate ng affidavit of support. Passport copy ng sponsor, and then formal obligation ng sponsor, invitation letter, proof of financial capacity ng sponsor, and proof of relationship with the sponsor at yung ini-sponsoran. Yun po yung general requirements na para i-attach po dito sa affidavit of support bago po nila i-authenticate. So again, kung wala po kayong idea kung paano ba ito i-process, for example, nasa ibang bansa yung sponsor, wala sa Germany, mag-contact po ang sponsor nyo sa Philippine Embassy or Philippine Consulate doon po sa bansa na pupuntahan nyo or kung saang bansa man ang sponsor nyo. Dahil sila po yung mag-provide na ng information kung paano ito makomply. And then sa mga nagtatanong kung okay lang ba na scanned copy or isend lang sa email, hindi original. Ang kinukuha po ng immigration ay original copy ng affidavit of support and guarantee, and mas okay kung isama niyo po yung resibo kasi kapag magpa-authenticate po sa Philippine Embassy, meron po silang ibibigay na resibo kasi meron pong bayad sa authentication. So mas maganda isama niyo po yung resibo and ipadala sa Pilipinas through courier like DHL or any courier po. Basta ma-receive niyo po yung original copy kasi kinukuha po talaga ng immigration yung original copy. Pero may mga cases din na hindi kinukuha, tinitingnan lang ng immigration. Again, case by case po talaga sa immigration. Sa experience ko, kinuha yung original copy. So kung meron po kayong mga questions or clarifications, i-comment nyo lang po. Don't forget to like and share this video po kung sa tingin nyo po ay makakatulong sa mga kababayan natin, sa friends nyo or family. Thank you po for watching. Bye-bye!